So mga ka-Tikrippers, nandito kami sa aming client. So, okay na mga ka-Tikrippers. Ngayon ka-Tikrippers, katatapos na namin magkabit ng pyesa. So working na siya. So ito yung outdoor unit. Ano yung pag-good na siya. Tumatakbo na mga ka-Tikrippers. By GM Electronics Service Center ng Samsung. So, pag may complaint kayo, tawag lang kayo sa aming hotline. Okay na, ka-Tikrippers. Tikrippers, tapos na. Sarado na lang. GM Electronics at your service. Samsung Service Center. Ayos na, ka-Tikrippers. Thank you so much.